Kaya pala nasa poder ni Jeric yung bata dahil nagpaalam ka na magtatrabaho ka para gumanda ang inyong buhay. Sige. Pag nagtatrabaho po ako dito kasi wala naman sa utak niyang magtrabaho eh. Sasabihin niya na iniwan ko sa kanya nung anak. Iniwan ko sa bahay namin. Hindi siya nagpaalam sa akin. Idadala niya sa lugar nila sa Capsule. Dinala niya po dun eh. Hindi siya nagpaalam sa akin. Yun po ang ano niya. Sige po, sige. Anak ko yan ako nagluwal dyan eh. Tapos sinisingil niya ako nung sa 5 taon. Sinisingil niya ako ng 100,000. yung pagsilbi ko sa kanya sa 5 taon, siningil ko ba siya? Kahit nga pagtimpla ng kape, pag kuha ng kanin sa plato niya ako, wala siyang narinig sa akin. Eh, kinatubog ka ba ba yung tao? Ngayon lang ako nagsaya, ma'am. Sa buong buhay ko, sa kalasakal ako sa kanya, hindi ko naman maisisin yung sarili ko. Itong mga ka-aksyon, isang ina ang dumulog sa ating tanggapan upang bawiin ang kanilang anak sa poder ng dati niyang kinakasama matapos na ipagdamot umano ito sa kanya. Ang panawagan ni Cristina Basqueñas. Panoorin po natin ito. Ako po ay lumalapit sa tabang ora mismo upang manawagan na ibalik na sa akin ang anak ko. Bilang isang ina, napakasakit po na malayo siya sa akin. Wala po akong ibang hangad kundi ang makasama at maalagaan siyang muli. At makakausap natin via Zoom si Cristina Basqueñas. Nanay Cristina, maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano man tong na ilayo po itong anak po ninyo sa inyo? Nagpuon po ito, sir, na pag-iwal me. Kaya po kaya nag-iba siya sa aki ko. Ano niya sutugang ko na, tigpabayaan da, kan tugang ko dumaan, na hinangon da. Siyempre po, mahinangon po ito ta. Duman sa na po siya nakakakawat, pag yaon po duman sa harong ni talaga. Yaon sa na ito duman sa laog, day, sige, cellphone. Kaya pag nakaluwas po ang aki ko, umahon ito, muya niya may kakawat. Sabi ko niya ko, day, may ito papabayaan kan tugang ko. Tapos siyempre, padabaw ito kan tugang ko. Kaya duman man po nadagat subuot ko. Tapos so, kinaagahan po ka ito. Paaram po ako sa iya na niya ko. May irinuman sa harong katrabaho kong lalaki. Pero yun po duman sa agum niya. Tapos sarong bakla po. Kami po ito. Ang ano ko man lang po, maiba ako. Tamuya ko man mag-ugma pa po. So, terminas na po ako uya trabaho. Pumunta ka sa isang birthdayhan, tapos hindi ka ba pinayagan nitong mister mo na pumunta dun sa selebrasyon na yon, kaya nagalit po ito? Opo, pero nagpaalam po ako sa kanya. Okay naman po sa pagpaalam ko sa iya. Kaso, di ko po yun sa mga sinarabi niya sa ko. Although may mga screenshot po ako dikde, di ko na po kinaya sa buot ko sumatik tatalam niya sa kong marauton. Opo, ano po yung naglalaman ng screenshot, ma'am? Ano yung mga sinabi po sa inyo ng mister po ninyo, yung dati mong kinakasama? Ang sinasabi niya po sa akin is nagpagalaw daw po ako. So, meaning to say nito, Cristina, after nyong mag-away ni mister, nagkahiwalay na kayo, merong nangligaw sa yung lalaki. So, yung panahon na yon, parang ginamit yon ng mister mo para sabihin na meron kang ibang kalaguyo. Opo. Ayan. Nanay Cristina, pero may proof po sila na pinakailaman niya po kasi yung cellphone ko dito sa Laguna eh. So, yung cellphone mo, meron bang nabasa? Meron ka bang kausap or conversation patungkol doon sa isang lalaki? Opo, pero wala na po kami nun. Hiwalayin na po kami. Hiniwalayan niya na po ako. kayo po ba, Nanay Cristina, ay kasal ni Jeric? Hindi po kami kasal. Opo, regarding naman dito sa bata. Sa bata po. Opo, Ang sino sabi po niya yung sa nagdesisyon na sa kanya yung bata? Siya po. Ang sabi niya po sa ko, dahil da po pwede sa mo, siya da po dapat ang may karapatan kang aki. Okay, Cristina, matanong ko lang bakit ka pumayag na kunin itong si Jeric yung anak mo? Though alam mo naman na hindi kayo kasal. Alam ko naman po, ma'am, na may nagawa akong mali, pero hindi po ibig sabihin nun na maraot na po akong ina. Anong mali? Anong mali yung nagawa mo, Cristina? Yun po yung nabasa niya pong conversation. Ay, so yun yung pinanghawakan niya na ginamit niya pang takot sa'yo or ginamit niya para siraan ka sa ibang tao para makuha niya yung anak mo, anak ninyo sa poder mo. Opo. Nilayo niya po sa akin eh. Pero sa akin naman po nung una, sabi ko okay lang na nandun sa kanila yung anak ko. Pero nagpaalam pa ako sa kanila na kung pwede isama dito ng kapatid ko yung anak ko. Kasi yung kapatid ko pupunta dito ng Laguna. Kukuha ng gown. Okay, wait lang Cristina, linawin lang natin. Etong pakikipagrelasyon mo sa iba, tama ba natapos na kayo ng relasyon mo dito kay Jeric sa tatay ng anak mo? Opo, tapos na po. Sigurado ka, natapos na kayo niyan? Opo. Okay, sige. Pero mamaya, papakinggan natin yung side naman na ni Jeric. Gusto ko malaman ngayon, Cristina, ilang taon na ba itong anak ninyo? 4 na taon po. Simula ba nung 4 na taon or 3 taon? Ilang taon yung anak mo nung kinuha ni Jeric sa'yo? Ngayon lang po, 4 na po. Okay, 4 na taon na nung kinuha ng tatay itong bata sa'yo. Sige, Cristina, dyan ka lang, dahil nasa kabilang linya na ng telepono, etong si Jeric. Jeric, kanina, yung kinakausap namin si Cristina, panay yung sagot
sagot mo. So, parang meron kang hindi nagugustuhan sa mga sinasabi ni Christina. So, maaari ba namin malaman kung ano yung rason mo? Bakit mo pinagdadamot yung anak mo dito kay Christina? Isipon niya po, ma'am, 5 taon. Naging ko siya. Wakang-waka siya kayo. Nagpun kami sa Mayo. Nagkarong kami. Tapos yan, may nabuong aki. Tapos, di pa nga isa dyan sambulan sa Laguna. Naghanap na tuloy siyang iba. Ang tanong ko ngayon, totoo ba na pinagdadamot mo kay Christina, yung bata? Dahil may kong ma'am tigdamot. Ang sabi nga pag muya niyang mahiling aki, madigdi siya sa muya. Tapos, bakit nagre-reklamo ngayon si Christina? Dahil ko parang sa iya. Kasi nga, ano na siya, guilty kaya siya, ma'am. Guilty sa anong bagay, Jeric? Tinatanong kita, Jeric, saang bagay guilty itong si Christina kasi binabanggit mo? Di ba yung nahuli ko? Kaya pumunta kami ng Laguna nung anak ko. Tapos doon ko nahuli yung kababuyan na ginagawa niya sa Laguna. Di ba nga siya dyan, ma'am, isang buwan? May mga ebidensya po, ma'am. Okay, ang tanong ko ngayon, Jeric, bakit kinuha mo yung anak mo dito kay Christina? Ma'am, hindi ko po, nasa poder ko talaga yung anak ko kasi umalis siya sa bahay namin. May bahay po kami sa Albay. Ito yung mag-aalaga, ma'am, ng bata, ng anak ko. Ayun. So, iniwan nitong si Christina, etong anak nyo sa poder mo. Opo, umalis po siya para maging maayos yung buhay namin. Pero siya lang pala yung sisira. Okay, balikan natin si Christina. Okay, wait lang Christina, nakukuha ko yung binabanggit ni Jeric na kaya pala nasa poder ni Jeric yung bata dahil nagpaalam ka na magtatrabaho ka para gumanda ang inyong buhay. Sige. Pag nagtatrabaho po ako dito kasi wala naman sa utak niyang magtrabaho eh. Sasabihin niya na iniwan ko sa kanya nung anak. Iniwan ko sa bahay namin. Hindi siya nagpaalam sa akin. Idadala niya dun sa lugar nila sa Kamsol. Dinala niya po dun eh. Hindi siya nagpaalam sa akin. Yun po ang ano niya. Sige po, sige po. Anak ko yan ako nagluwal dyan eh. Tapos sinisingil niya ako sa 5 taon. Sinisingil niya ako ng 100,000. Eh yung pagsilbi ko sa kanya sa 5 taon, siningil ko ba siya? Kahit nga pagtimpla ng kape, pag kuha ng kanin sa plato niya ako, wala siyang narinig sa akin. Eh, kinasubog ka babae mong tao. Ngayon lang ako nagsaya, ma'am. Sa buong buhay ko, sakal ako sa kanya, hindi ko naman maisisin yung sarili ko. Ayan. Kahit pumunta ko sa bahay ng kaibigan ko, kailangan kasama pa siya. Kailan kayo totally or nagkaroon ng kalinawan na kayo ni Jeric ay tapos na? Nung nakipaghiwalay na po siya sa akin, doon na po, tinapos ko na po ang lahat. So si Jeric ang nakipaghiwalay? Siya po talaga, pinagbigyan ko lang po siya. So wala ka talagang plano na makipaghiwalay kay Jeric? Wala po, kasi nga, nung araw po yun na magiinuman kami, nagpaalam po ako sa kanya. Okay, so sa tingin mo ba yung pakikipaghiwalay sa'yo ni Jeric, ano yung rason? Dahil ba dito sa pakikiinuman mo? Dahil ba sa may nabasa na siya? Doon po sa pakikipag-inuman. So, Sige. ibig sabihin, partner, yung before ito maghiwalay ang dalawa, ay nauna munang makita itong conversation Oo. at magselos itong Pero, si Jeric. Christina, sa tingin mo, sino bang lalaki or karelasyon ang hindi magagalit na yung kanyang karelasyon ay nakikipag-inuman sa ibang lalaki? Hindi naman po, isang bakla po yung kasama ko, tapos yung isang lalaki, andun po yung asawa niya. So ngayon, Christina, kaya ka nag-oorimentado dahil ayaw nang ibalik ni Jeric yung anak mo sa'yo. Opo. Okay. Isa po, yun po talaga. So ngayon, ang tanong namin sa iyo, Christina, meron ka bang maibibigay sa amin na assurance na talagang maaalagaan mo itong anak mo pag nakuha mo yung kustudiya sa tatay? Opo, maalagaan ko po talaga yun kasi nagtatrabaho po ako para sa anak ko eh. Kung di po ako magtatrabaho mag-aasa na naman po ako sa kanya, tapos sasabihin niya naman, pinalamon niya na naman ako. Gusto ko pong magdumayo sa sarili ko pa na walang inaasahang tao. So ano yung magiging desisyon mo, Christina? Nag-aaral na yung anak mo, dadalhin mo ba dyan? Gusto ko po, pwede ko naman pong dalhin dito eh kasi tapos may kapatid po ako, andyan po sa Albay, siya po mag-aalaga. So gusto mong mangyari, Nagtatrabaho po ako. ipapaalaga mo yung bata sa kapatid mo dito sa Albay. Pwede din naman din po dito sa Laguna kasi may inuupahan din naman po ako. So ang gusto mo lang talaga, nasa puder mo o sa pamilya mo yung anak ninyo. Opo, kasi pinagdadamot nga po nila sa amin eh. Tapos, nung araw po na may birthdayhan po doon sa lugar na kapatid ko, tapos andun po sila, kahit man lang po isang minuto, di man lang po dinala doon sa bahay. Alam mo, partner, nakukuha ko yung punto nitong si Christina. Kasi partner, ni minsan man daw, yung may okasyon, hindi man lang daw pinakita, hindi pinakausap sa nanay. Masakit sa parte ng nanay Siyempre, na gano'n. siyang nabuan mo. Siya nagtatrabaho, ibinibigay niya yung lahat ng pangangailangan ng bata. Tama. Tapos ganun pa yung mangyayari. So balikan natin itong si Jeric. Jeric! Buwan po ka nagdyan yan. Wala pa po yan mayam na ipadarang kwarta. Hindi man po yan matatakam na nagsusaskin ko siya. Ganito, Jeric, Jeric, ipapaliwanag ko sa'yo yung nalalaman namin sa patungkol sa batas. Kapag ang magulang ay hindi kasal, yung bata ay Nasa ina. yan!
Tama, tumpak. Pag hindi kasal ang mga magulang, yung bata, especially minor de edad, dapat nasa nanay. May ano po ako, may mga ebidensya naman ako habang kami pa, nagluloko na siya. Hindi mo yun pwedeng gamitin, Jeric, na para lang makuha mo yung karapatan mo sa bata. Kailangan mo yan idaan sa tamang proseso, Jeric. Idadaan naman po talaga sa tamang proseso. Huwag na dito sa on-air talaga ito. Especially, Jeric, kung yung pag-uusap ng dalawang tao ay tapos na sa relasyon ninyo. So, Jeric, ano yung plano mo ngayon? Hanapin ko po kung anong plano niya. Kung ano yung plano ni Christina? Oo. Okay, ang plano ni Christina... Hihingi po ako, ma'am, ng assurance na hindi niya papabayaan yung anak. Okay, so balikan natin si Christina. Christina! Hindi ko naman po yan mababayaan, ma'am eh. Alam naman po yan ng anak ko na pag pinapagalitan siya ng papa niya, sa akin palagi pumupunta. Okay, Christina, ganito na lang. Dahil etong si Jeric ay mukhang hindi naman talaga makikipag-laban pa sa'yo patungkol kung kanino yung kusuriya ng bata. Ang gusto niya lang malaman, kung talagang hindi mo mapapabayaan yung bata. Hindi po talaga, hindi po. Jeric, napakinggan mo si Christina. Paano man pag napabayaan niya na? Hindi nga daw. Masyado kang nega. Kung mapabayaan ni Christina, doon tayo papasok. Eto, papasok. Pakinggan mo, ano? Para mas malaman natin ang maaring maging aksyon. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Josie Conde, ang Social Welfare Officer 2 ng MSWDO San Jose, Camarines Sur. Po, ma'am, matanong lang po namin, sa ganito pong sitwasyon, may karapatan bang ipagdamot ng tatay ang kanilang 4 years old na anak sa nanay? Kasi ganito po yun, pag hindi po sila kasal, ang may parental authority po niyan ay ang nanay. Kailan, kung halimbawa si nanay nagtrabaho po sa malayong lugar, sa side niya po ng nanay, maiwan. Pero depende po if safe ba yung bata doon. Doon po, Ma'am Josie, sa nababanggit niyo pong dalawa, pasok po yun kay Christina dahil hindi po sila kasal. Siyempre po, yung parental authority ay kay nanay. Okay? So, Ma'am Josie, ito pa po, ano po yung maaring kaharapin na penalidad ni Tatay Jeric sakali pong magbatigas po siya na ibigay po dito kay nanay, kustodiya po ng bata? Kakaroon siya ng kaso niya ng kidnapping kung hindi niya po ibibigay. Pero sana din, for the best interest ng child, kailangan po, idaan na lang nila sa mabuting usapan. Mananagot po ang nanay niyan kung sakaling magkaroon ng abuses yung bata sa mother side. Okay. Ngayon, ano po yung pwedeng gawin ni Tatay Jeric if in case na ganun po yung mangyari, na mapabayaan po nitong si Christina yung bata? Bali, dadaan po sila sa tamang proseso. Titingnan po namin yung capability assessment nila ng tatay. Pero kung sakaling gusto ng tatay na mapasa kanya yung custody ng bata, magpa-file na lang po siya ng petition. Tapos yung nanay, kung sakaling napabayaan yung anak, si nanay naman po ang mananagot niyan. Opo. Tapos, para po magkaroon ng magandang usapan, pwede naman po silang pumunta dito sa aming opisina para po ma-assist namin sila. Malinaw po, Ma'am Josie Conde, ano? Maraming salamat po at nag-guide niyo po etong dating mag-asawa sa kung ano po yung dapat nilang gawin. With that po, Ma'am Josie, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan sa MSWDO San Jose, Camarines Sur. At para sa formal na pag-usap nila ni Jeric, idudulog na din natin ito sa barangay. Nasa kabilang linya ng telepono si Ma'am Gina Blanco, ang Bausi Officer ng Barangay Salugan, San Jose, Camarines Sur. Hello, Ma'am Christina. Ayan, kung meron kang mensahe kay Jeric, ano po yon? Ano na lang po, humingi na po ako sa kanya ng pasensya through chat, tapos sabi niya sa akin, pinapatawad niya na daw ako, pero yung anak daw, di ko din makukuha. Sure naman po ako na hindi mapapabayaan yung anak ko Sa kapatid ko po iniiwan niya, pag-iinom siya. So dati na pala na iniiwan nyo sa kapatid mo, itong anak ninyo, tuwing meron kayong pupuntahan, especially itong si Jeric, pag merong inuman session. Okay. Opo, palagi po yan Okay. Jeric, alam mo naman yung batas at napakinggan mo naman si Christina na hindi niya papabayaan yung anak po ninyo. Sige po, kung gusto niya po, ma'am, siya po ang kumuha dito ng bata. Huwag po yung kapatid niya. So, Christina, okay ba sa'yo na ikaw yung kumuha ng bata? Opo, uuwi po ako. Jeric, napakinggan mo si Christina. Uuwi daw siya para siya mismo personal na kumuha ng anak ninyo. Ma'am, gagawa po kami ng kasulatan na pag napabayaan niya yung bata, kukunin ko sa kanya. Okay, so pwede yan kasi nangako din si Christina na hindi niya papabayaan. Karapatan mo yan na pag napabayaan ng nanay yung bata, syempre papasok dyan yung parental authority mo naman dahil ikaw ay tatay ng bata. Mag-uusap-usap kayo sa barangay, Jeric. Opo. Okay, at eto Christina, makinig ka.
Meron din kaming staff na sasama sa'yo para formal mong makuha itong anak mo at huwag kang mag-alala dahil aalalayan ka namin hanggang makuha mo yung kustudiya ng anak mo. Opo, salamat po. Okay. So, sa huling pagkakataon, Christina, kailan ka nga uuwi? Mamaya po kasi yung pasok ko, magpapail pa lang po ako ng leave. Okay. So, probably next week. Opo, next week po. Okay, Jeric, abangan mo by next week, uuwi itong si Christina para makapag-usap kayo, para personal kayong magkaroon ng kasunduan patungkol sa inyong mga anak, sa inyong anak. Okay, Jeric? Sige po, sige po. Ayan, Ayun. at huwag kang mag-alala kasi hindi naman siguro ipagdadamot ni Nanay Christina yung karapatan niya bilang makita or makasama itong anak niya. Hindi naman talaga namin pagdadamot. Ang sabi lang namin, kung gusto niyang makita yung anak niya dito sa amin. Okay. Ulitin ko, Jeric, hindi ikaw yung magdedesisyon kung saan ititira or kanino ipapaalaga ni Nanay Christina yung bata. Okay. Sige po, sige.